Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Simula sa Webes, September 11, isa na lang ang tatawagan ng mga Pilipino sa oras ng emergency, ang 911. Ito ay makaraking anunsyo ng Department of the Interior Local Government o DILG, ang paglulunsad ng Unified 911 na papalit sa mahigit 30 pang iba't ibang hotline sa bansa. Ayon sa ahensya, tugon ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang seguridad sa buong bansa sa ilalim ng bagong Pilipinas. Sa bagong sistema, lahat ng emergency calls para sa pulisya, bumbero, medical o disaster response ay daraan sa iisang integrated network na nag-uugnay sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at mga lokal na pamahalaan. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, hindi lamang hotline kundi lifeline ng Unified 911 na tinitiyak na bawat tawag ay agarang matutugunan. Libre at bukas 24/7 ang serbisyo na kaya tumanggap ng tawag sa iba't ibang wika tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, Waray at Tausug. Target nito ang 5 minutong response time. Para sa iyo pang balita at updates, tutok ko lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.